Hello mga kamami! Tayo ngayon ay gagawa ng garlic shrimp with salted egg. So, kailangan po natin ng garlic. Bali, 6 cloves of garlic po ang aking ginamit. Tinihiwain lamang po natin ang garlic ng mapino pong paghihiwa. Ayan na po. Pagkatapos po, ay susunod po natin ang half bulb of white onion. White onion po ang ginamit ko kasi po malasa din po siya, tsaka po yung mas mura kumpara po dun sa red onions. Ayan. And then, syempre, since salted egg, kaya kailangan po natin ng salted egg. Yan po ang salted egg namin dito. Hindi po pula. Gawa po yan, tinatawag namin itlog ni Kuya. Ibubukod po natin ang egg yolk ng salted egg. Ayan po, napansin niyo po, binubukod ko lamang po. At sa mga nag-aabang po pala ng aking videos, ito na po ang aking bagong videos. Pasensya na kung ngayon lamang po kami nakapag-upload ng aming new videos. Gawa po ng naging busy lamang po si Mami Denden nitong mga nakaraang araw. Linggo na pala. Ayan. Pagkatapos po bukodin ang egg yolk ng salted egg, yung egg white naman po ng salted egg ay hihiwain lamang po natin katulad lamang po ng sa bawang. Yung iba, hindi na po nila hinahalo ang egg white, pero ako po, sayang, kaya po hinahalo ko po sa aking recipe. First, igigisa po natin ang bawang hanggang sa mag-golden brown at susunod po ang ating white onion at saka yung egg white ng salted egg. Ilalagay na din po natin ang evap. 1 small can of evap lamang po yan. Tsaka nilagay ko na po ang ating egg yolk. Then, hahalo-haluin hanggang sa maging sticky yung sauce bago inilagay ko na po ang aking shrimp. Ayan po. Hahalo-haluin lamang po yan hanggang po lumabas po yung kulay ng shrimp at lumabas din po yung kanyang lasa sa ating gravy. Ayan, isisimmer lamang po natin hanggang po mag-lessen ng kauntian yung sauce at maging mas sticky pa po siya bago po natin hahanguin. Madali na lang po maluto yan kasi masama din po kapag nasobrahan ang luto ng hipon. Ayan na po at luto na po ang aking garlic shrimp with salted egg. Thank you for watching. Sana nagustuhan yung mga kamami. Sa susunod po ulit. Salamat!